Aabot na sa 260 short firearms na nakumpiska ng Police Regional Office o PRO3 simula noong January 10 hanggang February 15 o sa gitna ng election gun ban. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang pinaigting na kampanya na Revitalize Katok. Sa ilalim ng programa sa panguna ni Regional Director Police Brigadier General Jane Fajardo, nilalapitan ng kapulisan ng mga firearm holder at hinihimok na isuko ang kanilang loose at unrenewed na baril. Layon din itong palakasin ang laban ng rehiyon kontra illegal firearms, gayon din upang maiwasan ang election-related violence. Kaugnay nito, pinapaalala rin ni Fajardo sa mga gun owner na mag-renew ng kanilang mga lisensya o isuko ang kanilang armas para sa tamang pag-iingat. Bawal maglagay ng campaign materials sa mga puno. Ito ang paalala ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa mga kandidato para sa 2025 national and local elections. Marapat daw na ilagay na lamang ang mga ito sa designated posting areas. Ayon kay DNR Region 3 Executive Director Ralph Pablo, nakasusugat sa mga puno ang pagpako o pag-ukit sa balat ng mga ito. Ito rin daw ay nagiging dahilan ng madaling pagkapit ng infection mula sa pathogens. Samantala, panawagan din ng ahensya na bawasan ang paggamit ng plastic sa campaign materials. Batay pa sa Facebook post ng DNR Gitnang Luzon, lumalabas sa mga pag-aaral na umaabot ng 450 years bago mag-breakdown ang mga plastic. Samantala, kailangan na raw magpalagay ng Radio Frequency Identification o RFID bago ang deadline ng March 15, 2025. Ito ang sinabi ni Julius Corpuz, ang Toll Regulatory Board spokesperson, sa isang panayam sa state-run media na Radyo Pilipinas. Sa pamamagitan daw nito, mas mabilis ang biyahe at may iwasan ang abala sa mga expressway. Ayon pa kay Corpuz, 3% pa rin ng mga motorista ang nagbabayad ng cash sa expressway. Liana Canilaw, CLTV 36 News.